Akong tutorial dito at saka sound testing. Okay. Yan, tuturo ko yung connection. Kailangan lang po natin ng XLR at saka Mono PL. Yan. Mono PL para sa out ng mixer at saka XLR para sa in ng amplifier. Tuturo ko po sa inyo kung paano po magkabit ng itong mono PL. Yan, dito lang po yan sa main output. Yan, right, then left. Ito naman pong XLR na dalawa para dito po yan sa mahirap, pasensya na po kayo, mahirap dito sa input B at input A. Yan. And then ito naman pong speaker, speak on, dito po yan sa channel A. And then yung isa sa channel B. Yan. Ang dulo naman po niyan ay papunta dun. Papunta po dito sa ating crown. Yan. Bali na ikabit ko na po siya. Ito na siya. Ito naman po yung isa. Yun. Yan. Yan. Mas maganda po gumamit kayo ng Royal Cord. Yan, Royal Cord po. Yan. Para sa speaker wire. Then ito po ang ating cellphone na gagamitin. Tsaka ito ating mixer. I-on po natin yan. Kailangan on. Yan. Yan, naka-on na po siya. Then connect po natin siya sa Bluetooth. Yan, connected na po siya rito sa ating cellphone. And then power ng ating Ace. Naka-plug na po siya. Ayan, naka-plug in na. Okay. Then play. Na po siya. Lagyan natin dito. May signal na po siya. Yan, may signal na siya. And then dito naman sa okay, check sa kabila. Okay. Check. DJ Francis Merida Remix. Francis Enrico Remix. SLMC Rex. Marami pong salamat sa panonood mga master. Francis Enrico Remix.